inyong lingkod si Pastor Welcomeya po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayon pong umaga. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Dalangin ng aking puso na datnan po kayo ng kapayapaan, kalakasan, mga pagpapala ng ating Panginoon sa araw pong ito at sa mga susunod na panahon ng ating mga buhay. Kung ako naman po ang inyong tatanungin sa awa at biyaya ng Panginoon, ay nasa kalusugan. Tayo po ngayon ay magsisimula ng isang pag-aaral. Ito po ay matatagpuan po natin sa Aklat po ni Nehemiah chapter 5 beginning verse 1 hanggang 19. At uh, ito po ay pinamagatan kong resolving conflicts within. At uh, dito po sa kasaysayan pong ito ni Nehemiah ay may masusumpungan po tayong mga prinsipyo, paraan papaano tayo ay magsosolve ng mga problem. <laughs> Ibig po sabihin ay conflicting uh, personalities or issues within uh, the family or within the church or within the bound of your uh, workplace or workspace o doon sa inyong employment. So, sana po ay makatulong ang pag-aaral na ito kasi po, Sinehemaya ay isang magandang example ng mahusay na leader ng tagapanguna At ito po yung atin pong pagbubulay-bulayan ngayon Mahaba-habang talata po ito, 19 verses At uh, maganda po na atin po itong basahin isa-isa Upang atin pong lubusang maunawaan kung ano ang ating pag-aaralan So simulan po natin ang pagbasa, samahan niyo po ang inyong lingkod Now the men and their wives uh, raise a great outcry against their fellow Jews. Some were saying, we and our sons and daughters are numerous. In order for us to eat and stay alive, we must get grain. Others were saying we are mortgaging our fields, our vineyards, and our homes to get grain during the famine. Still others saying We have or we have had to borrow money to pay the king or the king's tax on our fields and vineyards. Although we are of the same flesh and blood as our fellow Jews, Jews and though our children are as good as theirs, yet we have to subject our sons and daughters to slavery. Some of our daughters have already been enslaved, but we are powerless because our fields and our vineyards belong to others. When I heard their outcry and these charges, I was very angry. I pondered them in my mind and then accused the nobles and officials. I told them, "You are charging your own people interest." So I called together a large meeting to deal with them and, and said, as far as possible we have bought back our fellow Jews who were sold out or sold to the Gentiles now you are selling your own people only for them to be sold back to us they kept quiet because they could find nothing to say so i continued what you are doing is not right shouldn't you walk in the fear of our god to avoid the reproach of our Gentile enemies? I and my brothers and my men are also lending the people money and grain, but let us stop charging interest. Give back to them immediately their fields, vineyards, olive groves, and houses, and also the interest you are charging them. One percent of the money, grain, new wine, and olive oil. We still, or oh, we will give it back," they said, "and we will not demand anything more from them. We will do as you say." Then I summoned the priest and made the nobles and the officials take an oath to do what they had promised. I also shook out the folds of my robe and said, "In this way, may God shake out their houses and possessions." Anyone. who does not keep this promise. So may such a person be shaken out and emptied. At this, the whole assembly said, Amen, and praised the Lord. And the people did as they had promised. Moreover, from the twentieth year of King Artaxerxes, when I was appointed to be their governor in the land of Judah, until this thirty-second year, twelve years, Neither I nor my brothers ate the food allotted to the governor. But the earlier governors, those preceding me, placed a heavy burden on the people and took forty shekels of silver from them in addition to food and wine. Their assistant also lorded it over the people, but out of reverence for God, I did not. act like that. Instead, I devoted myself to the work on this wall. All my men were assembled there for the work. We did not acquire any land. Furthermore, a hundred and fifty Jews and officials ate at my table, as well as those who came to us from the surrounding nations. Each day, one ox, six choice sheep, and some poultry were prepared for me. And every ten days, an abundant supply of wine of all kinds. In spite of all this, I never demanded the food allotted to the governor because the demands were heavy on these people. Remember me with favor, my God for all I have done for this people. Pagpala inawa ng Panginoon, ang pagkabasang ito ng kanyang banal na salita na sa umaga pong ito ating pagbubulay-bulayan. Napakaganda mga kapatid ng kasaysayang ito sapagkat kahit po mismo sa bayan ng Diyos, sa mga piniling anak ng Diyos sa bansang Israel, Talaga pong ang pangaabuso sa kapangyarihan, ang pangaabuso ng mga mayayaman at may pera doon sa mga mahihirap ay nangyayari. Talaga pong pag may pera ka makapangyarihan ka eh. Pag meron kang pera, eh, nanganganak daw ito ng pera. Yung mga naghihirap uh, na gustong magsanla, nakakapagsanla saan ba, 'di ba, doon sa may pera. Kaya yung maraming pera nakakabiliyan o nakaka ng mga lupain, ng mga property, ng mga ari-arian because yung mga wala na humakapitan, napapabenta ng mura o kaya minsan, ito eh, the point of slavery. Yung mga mahihirap ay eh, nagpapaalipin na lang doon sa mga mayayaman at sila po mga kapatid ay nagiging sunod-sunuran doon sa mga may kapangyarihan na ito. Ang tawag po dito ni Nehemiah sa mga taong ito ay mga noble, no po. Sila po yung mga officials and mga noble people. At uh, itong mga to ay kinokonsidera ng na mga nasa alta sociedad. Pero bago natin talakayin ang mga talatang ito, gusto ko pong sabihin sa inyo na talagang in the history of the church, we have seen that when the devil could not destroy the church by persecution, the next the next thing that the devil would do or would do is to join the church. <laughs> Ulitin ko po. Kapag hindi raw ma magiba ng demonyo ang simbahan sa pamamagitan ng persecution, ang susunod na hakbang na kanyang gagawin ay magjo-join siya doon sa church. At kapag ang demonyo nasa loob na ng church, ang una niyang gagawin ay ano? Maglalagay po siya ng mga tao na magiging dahilan ng pagkakagulo sa loob ng simbahan. At minsan, ang mga taong gumagawa nito ay yung mga may kapangyarihan. Yung mga may power, may money, may influence. Hindi naman yung mga maliliit at mga walang kakayahan. So, meron pong isang ama na narinig yung kanyang anak at yung mga kalaro nito na nag-a-argue nag-aaway no? at uh, malakas ang sigawan ng mga bata sabi nung uh, the, then the father went out at pinagalitan niya yung mga bata ba't kayo nag-aaway? hindi nyo ba alam na masama yung ginagawa nyo yan? sumagot so yung mga bata at ang sabi no daddy we're not we're not fighting we're just playing e eh, anong klaseng laro yung ginagawa nyo yan? bakit may sigawan? Daddy, we are playing church. Ewan <laughs> so, ko po. Joke po yun, pero hindi po ako magaling mag-joke. So the children probably saw what is happening in the church. Doing or whatever the church is doing. And kung ano yung ginagawa ng mga elderly, ginagawa ng matatanda, at uh, kung ano yung nakikita sa loob ng simbahan. Kaya sabi ng mga bata, we are not fighting, we are just playing church. Masakit, hindi po ba? It's sad. But true that the Church of Jesus Christ has often been marked from factions instead of fellowship So in this fallen world, naniniwala po ako na talagang mangyayari naman ito Magkakaroon ng mga disputes, magkakaroon ng hindi pagkakaunawaan Meron pong mga pagkakataong nagkakaya pa ka ng paa hindi pagkakaintindihan sa maraming bagay, sa doktrina, kung saan gagastahin ng pera, kung anong ituturo ng pastor, kung anong gagawin ng leadership. Yun nga pong minsan, ihahanda lang sa anniversary, pinagtatalo na at pinag aawayan eh. Minsan nga po kung saan ilalagay lang yung cabinet, yung aparador eh. Meron pong ganyan simbahan dito sa Winnipeg eh. Nakakatawa nga po eh, simbahan eh. Yun lang pong cabinet, hindi malaman kung saan ilalagay eh. pinag aawayan Ayun po, yung pastor napatalsik dahil lang doon sa kabinet. So, kung tutung tweetingan po ninyo, ito po ay hindi naman bago. At ito po yung malaking problema. Kaya lagi ko pong paalala sa simbahan, lalo na sa mga leaders, alam nyo kapag tayo may ginagawang project, meron pong pwedeng pagtagumpayan, pwedeng makapagbigay ng glory sa Panginoon, whatever we do that we think will give glory to the Lord, Tandaan ninyo, kailangan tayong mag-ingat kasi ang demonyo, hindi naman siya titigil hanggat hindi maigugupo, maiba, mai, magigiba ang mga bagay na yan na nais na igawin natin para sa Panginoon. Sabi, in this fallen world, some splits, some conflicts are inevitable. Po? Lalo na nga po kung tayo ay hindi decisive Lalo na nga po kung tayo walang sinusunod na pagdidisiplina. Kaya po yung mga konflik sa mga churches nangyayari dahil sa hindi malinaw na doktrinang tinitindigan. Magkakanya-kanya, hindi malinaw na paraan ng pagdidisiplina o kaya'y walang disiplina. No? Nakakalungkot po yung simbahan. Nakikita na yung mga pangaabuso ng mga leaders, pangaabuso ng mga pastor, pang-aabuso ng ilang mga may kapangyarihan pero magbubulag-bulagan na lang at mananalangi uh, mananalangin na pag nag-eleksyon at nagpalitan eh hindi na sila may elect o kaya naman eh wag nang mabigyan ng destino yung mga pastor na pasaway uh, pero walang pagdidisiplina may mga alam po ako ng mga pastor na nagka-issue tungkol sa imoralidad may pastor pa nga na bakla may pastor pa nga na, na nakadispalko ng pera may mga pastor po na marami po eh You name it. Ang dami pong ganun. Pero wala naman pong ginagawang disiplina. Meron nga po, basta lang nakakabalik eh. O pinagpahinga pero hindi binigyan ng, ng disiplina, hindi ipinahayag yung ginawang kasalanan, wala haong nang, nangyaring ganun. Kaya kung hindi na ipahayag yung kasalanan, eh ano po ang babalikan? Ano po ang pagsisisihan? Ano po ang iihingi ng tawad? Ano po ang i-restore? -re pero marami pong ganun. Nasa mga ministeryo na at nakabalik na uli, ano po ang garantiya na hindi mga abuso ng mga kabataan uli yon? Ano po ang ano po ang garantiya na hindi na hindi mga ngalo niya uli? Wala naman po talagang wala naman po talagang ano garantiya kahit naman po sino pwede uling matukso roon. Pero ang punto po nasa place po ng leadership. At minsan ay mga nangunguna dito po sa Canada kapag ikaw ay sexually, sexually ano, sexual offender, kapag lumaya ka na sa kulungan, ibabalita kung nasan ka. Kapag lumaya ka sa bilangguan, i-announce ka sa dyaryo. Ito po ay sexual offender uh, na, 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 ano niya na yung kaso niya. Ano ba tawag doon? Na serve niya na yung kanyang sentence. Ngayon po ay na siya pero sasabihin po kung saan siya tumitira. Para bantayan, para magingat yung neighborhood. Ganun po katindi rito sa Canada. Sa Pilipinas, isa eh, sa simbahan nga eh na patunayan na may mga ganitong ginawa May mga ginawa gano'n Wala rin po, Balik na uli sa destino Nakakatakot Kaya kung ako po may anak na dalaga Hindi ko na po pasisimbahin doon sa simbahan na yon Kasi po baka yung pastor Siyempre yung mga bata ano yan sa pastor eh Mabait po yan sa mga pastor eh uh, Nabobola po ng pastor Eh baka isang araw Kung ano naman ang gawin ng pastor So matindi po yung mga ganong mga bagay At nakakatakot Paano po ito dapat resolbahan itong mga ganitong issue? So, mahalaga po yung decisiveness on the part of the leadership. So, ngayon po samahan niyo ako kasi ito yung i-explore natin. At uh, ito po yung ating pag-uusapan. Merong mga bagay po na dapat tayong makita. And no matter what the cause of the disunity, we should work at resolving conflicts in the church in the biblical manner. So, wala naman ho talagang simbahan na perpekto. Wala pong simbahan na ano tawag doon? Walang conflict. Ngayon po mga kapatid, yung sinasabi nila'ng naglalago ang simbahan, yung mga nagiging me mega churches, tuwa-tuwa po yung marami kasi ang lago-lago at parang walang problema. Lagi silang masaya, lagi silang lundagan ng lundagan, lagi silang sayawan ng sayawan. Kaya po nangyayari yon. Bakit po? Kasi wala naman po silang fellowship. Wala po silang accountability. Alam niyo po, pag sa mega church ang nag-aaway lang dyan, yung mga nasa top leadership. Bakit po? Yung nasa top leadership po kasi, ang mga madalas na pinag-aawayan na lang nila niyan, kasakiman sa pera. Yung po yung nangyayari kaya sila nagkakaroon ng conflict. Pero yung conflict within the members of the church wala po silang conflict. Bakit po? Wala naman po silang ano eh, wala silang accountability. They just go uh, every Sunday just like watching a, a movie or going to a theater to watch a play. Ganun lang po yan. How can you have conflict with that? Pupunta ka doon, uupo ka doon. Wala ka, wala kang pakialam sa katabi mo, wala kang iniintindi doon. Pag hindi ka nasiyahan doon kay pastor at ikay tinatamaan sa mensahe mo, kung nakapag-sermon na medyo masakit-sakit, lilipat ka na lang ng ibang simbahan. Wala kang makakatalo dahil wala kang namang accountability doon. Yun po yung nangyayari sa mga mega churches. Pero bakit nga minsan kung ano yung maliit na simbahan doon maraming conflict? Eh kasi nga po, masyadong close just like a family kagaya po ng isang pamilya eh kami po eh no hindi hindi po kami uh, ano tawag doon? perfect family if you if you see us probably as an ideal family pwede ko po sabihin yes probably we are an ideal family mahal ko misis ko mahal ako ng misis ko mahal namin mga anak namin mahal kami ng mga anak namin nagdidisiplina po kami, nadidisiplina naman ang mga anak namin, nakikinig kami sa kanila, paminsan-minsan pagtama naman sila, nakikinig sila madalas sa amin dahil alam nilang hindi namin sila ipapahamak. Maybe we are an ideal family, pero nagkaka-conflict po kami. Dumating po kami sa mga conflict na talagang mainitan, ano, nagkasakitan ng kalooban, ako at ang panganay ko, nagkasamaan kami ng loob, matagal na parang Istranghero, rin niya sa akin. So marami pong mga ganong mga bagay. We are not a per per perfect family. We had conflict before and I believe that we will have conflict in the future. That's part of being a family. But the thing that is probably uh, important for us to realize ay papaano nire-resolve ang mga conflict na ito. No matter what the cause of the problem or the disunity, we should work at resolving conflicts in the church, in the family, wherever you are. Ewan ko, kahit sa trabaho. Napakahirap naman pumasok na kaaway mo na lahat yung kasamahan mo sa trabaho. Hindi po ba? Ewan ko kung kaya nyo magtrabaho nun, yung katabi mo mismo sa opisina, eh, kaaway mo. Magiging masaya ka ba nun? So, hindi po. Kaya po ako, pag hindi ko na po gusto nagre-resign na ako. Ano, ganun naman po yun eh. Kapag hindi mo na makakasundo sa trabaho, mag-resign ka na. Dahil hindi ka natatagal dyan. Hindi na kayo parehas ng pinaniniwalaan. Hindi kayo parehas ng mga mga prinsipyong pinaninindigan. What's the point of being united? But first, if you can, if you can resolve conflict, eh, resolve it the last solution to the problem probably the last straw is to quit and resign no kaya, kaya ewan ko po yung kalagayan namin ngayon mga kapatid ginawa po namin we exerted all efforts to unif to to unite the unite the Christian Church of Canada to the church where we belong before pero wala po nangyari kaya ang solution lang po doon talaga maghiwa hiwalay na but we tried our best to resolve the conflict. Tingnan po natin ang prinsipyong ito ni Nehemiah para lubusan nyo kung maintindihan. Una po natin dapat tingnan, sa Biblia, sinabi ni Paul, Ephesians 4.3 To preserve the unity of the Spirit in the band of peace. This is very important. Sinabi rin po dyan ni Paul sa Romans 14.19 We should pursue the things which make for peace and the building of one another. If we want God's blessing, important, po sabi ni Peter, we must seek peace and pursue peace. And tandaan po natin, passivity is not adequate. We must pursue peace in a godly manner without compromising truth or holiness. Yan po yung pinakamahalaga dyan. Ano po? Ipe-preserve natin yung unity pero hindi natin ikaw-compromise ang katotohanan at ang kabanalan. Yung <clears throat> pagiging passive natin at uh, paniwalaan na oh, o naku, lilipas din yan. Matitigil din yung mga yan o kaya mawawala rin yan. Fad lang yan. Kapag problema mga kapatid, kapag conflict ang issue, tandaan niyo hindi lilipas yan. Hindi po pwedeng ipagpaliban yan at hindi mamamatay ang issue niyan. Kailangang i-deal, kailangang i kailangang pag-usapan. Because people basically who know the truth will not compromise the truth. People who knows holiness is important will not compromise holiness. Lalo't nakikita ng mga taong ito na naniniwala sa kabanalan na may mga taong hindi namumuhay ayon dito. Kaya the conflict will goes on and on and on. So, ang ating pong topic ay ang kasaysayan po ni Nehemiah sa pagtatayo niya ng walls of Jerusalem. Nehemiah did not have smooth sailing in trying to rebuild the walls of Jerusalem. Nehemiah chapter 1 makikita po natin maayos na ang buhay ni Nehemiah. He is a he was a cupbearer of the king ni King Artaxerxes. Maayos po yung kalagayan niya sa palasyo. And uh, reading uh, the text in Nehemiah chapter 1, makikita po natin na uh, bilang cupbearer, meron siyang access sa king. Malapit po siya sa hari. Pwede siyang magbulong paminsan-minsan ng mga bagay na gusto niyang iidaing sa hari. In fact, nangyari po ito eh. Noong kinausap po siya ng kanyang mga kapatid para tulungang itayo ang pader ng Jerusalem, makikita po natin ginamit ni Nehemiah yung kanyang posisyon bilang malapit sa hari para makakuha ng mga pwedeng gamitin sa pagtatayo ng pader ng Jerusalem. Humingi siya ng akses, ng pass, para makakuha ng, ng mga kahoy sa, sa uh, forest ng hari. Nang hingi siya ng pas para dumaan doon sa mga merong tinatawag na outpost o yung mga uh, border na kung saan may mga sundalo. So makikita po natin na nagawa po ni Nehemiah na mahingi sa hari yung mga materyales na gagamitin sa pagtatayo ng pader ng Jerusalem. But, no... As far as the building of the walls is concerned, hindi po ito naging smooth sailing. Hindi po? Chapter 3, mababasa po natin uh, sa chapter 3, chapter 4 and chapter 6, mababasa po natin na uh, 'yung pagsisimula pa lang ng pader ng Jerusalem, may mga opposition na from the outside. May mga opposition na ng mga tao sa labas ng walls of Jerusalem pinagtatawanan ang mga Israelita at habang sinisimulan nilang itayo, yung mga taong nakapaligid sa kanila na hindi Israelites, ang sabi, ano ba yan? Malundagal lang ika ng, ng asong gubat yan, gibanay ang ika, mga pader na yan, napakahinang nila lang yun naman. So, ganun po, maraming pangungutya. At ito po yung mga conflict ni Nehemiah dahil may mga banta na gigibain, lulusubin sila habang ginagawa nila ang pader, naging vigilant sila. Ang sabi nga, sa aklat ni Nehemiah, habang nagtatrabaho yung kanan, yung kaliwa may hawak na tabak or vice versa. Dahil habang nagtatrabaho, alam nilang there will uh, be an attack from the outside from the enemy of Israel. Kaya ganun po sila nagtrabaho. So ito po yung conflict from the outside. Pero alam niyo po mga kapatid, kapag unified ang church, yung mga conflict sa labas, wala yan. No? Yung mga conflict sa labas, mapagtatagumpayan yan. Pero ang pinakamabigat na conflict ni Nehemaya ay yung mga nasa loob na. At ito chapter 5 ay isa sa problemang hinarap ni Nehemiah. Ngayon ang tanong nga dito, by the way, basahin po muna natin. Ano po? <clears throat> Sabi po dyan, ito ang problema. Tingnan natin ang problem. Nehemiah 5, 1 to 5, centered on the complaints of the poorer Jews against the wealthy Jews who were ignoring their desperate needs of were actually making those needs worse through exploiting the needy people ito po yung problema yung mga mayayaman sa halit na maging katuwang sa mga mahihirap ay nako, yun nga po, ito yung binabanggit ko kanina. Ine-exploit pa nila ang kanilang mga kapatiran. po, at sila nang aabuso. Yung mga babae at mga anak ng mahihirap, ang sabi ng mga mahihirap, yung mga anak namin at ang mga anak nyo, parehas lang naman. Parehas na merong karunungan, parehas na may talent, pero yung aking mga anak dahil kami mahirap, ay nangyayari ay eh, nagiging alipin ninyo ang aming mga anak. So may mga pang-aabuso at ito'y isang matinding kasalanan at ito'y paglabag sa Mosaic Law that forbade a Jew from loaning money at interest to a fellow Jew. Pwede kang magpautang, may pinapayagan naman po yun eh. Na po? Uh, 1% per month or 12% per year. Pwede po yun, nasa batas yun. Pero mga kapatid, sinasabi po yun, di ba sa Nehemiah 5.11, binabanggit yun. Pero itong mga Hudyo na ito, hindi dapat ginagawa yun sa fellow Jews. Exodus 22.25, Deuteronomy 23.19, bawal kang magpautang sa kapwa mo, Hudyo, nang may interest. Kung pauutangin mo ang kapatid mo, it's also the same in the church, sana ganun ang prinsipyo, kung magpapautang ka, dapat wala ng tubo. No, yun namang mangunguta. <laughs> Hindi ka na nga pinapatubuan. Ayaw ka pang magbayad. Kaya yung iba naman tuloy, ayaw na rin magpautang. No, so, ayun po mga kapatid. Mara, mahabang usapin yan. Pero dito po, ang pinag-uusapan dito ay ang matinding pangaabuso. Paano ito neresolba? Siguro po ang unang tanong na gusto kong gawin, itanong sa inyo, kailan ito nangyari? Nangyari ba ang problem na ito during or after the building of the walls? Sabi po ng ibang scholar, and ano yan, tapos na ika ang wall niyan. Kasi kung ginagawa pa lang ang wall na yan, eh hindi magagawa ni Nehemiah na makinig sa mga grievances ng mga taong ito while building the wall because he was busy. At saka hindi niya mapagtutuunan ng pansin niyan sa pagiging busy nga niya at pangungunan niya sa, sa, ano, sa wall, sa building of the walls. But some scholars believe that these problems happened during the course na ginagawa yung walls. Na po? Kasi po, naniniwala ako, ako personally naniniwala doon sa ikalawa na ito'y nangyari during the course of building the walls. Maaaring nasa kalagitnaan. Eh, Pastor Will, bakit nga po? Bakit nga po yun ang iyong pinaniniwalaan? Una, naniniwala po ako na in order to do the Lord's work, we must resolve conflicts in the church in a biblical manner. So in the same way, naniniwala ako na si Nehemiah, naniniwala siya, hindi matatapos ang pader kung hindi mareresolbahan ang conflict na ito. At kung sa kasakaliman man na mayari ang pader at ang conflict na ito ay hindi naresolbahan, magigiba uli ang pader na iyon. Kaya ang aking paniniwala, binigyan talaga ito ni Nehemiah ng panahon para ayusin. Dahil anumang gagawin natin, anumang project, anumang pangarap, anumang simig. No? Ano ba yung simig? Church most important goal. Anumang pangarap na, na paglago ng simbahan, anumang pangarap para sa, sa evangelism, discipleship na yan. Kung ang conflict ng doktrina, conflict ng ng leadership, conflict ng mga pastor ay nasa loob. Wala pong mangyayari dyan. Kaya ang pinakamahalaga, ano man ang ginagawa, ano man ang mga project, itigil mo ng lahat at pag-isahin muna natin o resolbahin muna natin ang problemang ito. Pero alam niyo po, buti na lang si di katulad nung ibang leader, Buti na lang si hindi katulad ng ibang mga na ng ibang mga makamundong pamamaraan. Oo, oh, yan natin ah, yan. Huwag nyo nang problemahin yan. Gawin natin ang trabaho natin. Let us concentrate on the goal. At yung mga yan ay kung gusto lang magsilayas, kung gusto nila, bahala sila sa buhay nila. Hindi dapat maapektuhan yan ang ating ginagawa. Tandaan po ninyo, hindi pwedeng hindi maapektuhan ng conflict ang anumang gawain ng loob ng simbahan. Kaya unless the leader decided to sit down and resolve the conflict in a biblical manner, walang maaabot ang simbahan. Magpapaikot, ikot, ikot lang. Kaya, samahan niyo po ako sa umagang ito. We will try to To look at what Nehemiah did to resolve this conflict. Three principles ang gusto ko pong talakayin. There are three principles here, two of which involve the people and the one that involves the leaders. So, makinig po kayo. Uh, two of them involves people and one involves the leaders. Let us start. The first one is, To resolve conflicts, biblically, people must air complaints to the proper authorities. This is very important. Ito yung mga aggrieve. Ito yung mga mukhang, ano tawag doon? May grievance. Sila yung mga uh, na Sa palagay nila, argabiyado sila. Sa palagay nila, hindi sila napag-uukulan ng pansin sa palagay nila ay hindi sila pinapahalagahan. So, anong dapat gawin? So, ang sabi po dyan, to resolve conflicts biblically, yung mga aggrieved must air complaints to the proper authorities. Ayan. So, madalas kasing katwiran ganito. Naku, hindi naman kami pinakikinggan. in na namin eh. Hindi naman kami... Wala namang nangyari. So, mga kapatid, kung iniisip nyo pa lang yan, at hindi pa naman nangyayari, e eh baka naman ginagamit lang ng kaaway yung kaisipan na yan. So siguro ang dapat nyo gawin, subukan nyo muna, i-air nyo muna yung complaints, saka ninyo o pakinggan ninyo kung ano mangyayari bago tayo humatol na hindi tayo pakikinggan. We do not know whether the people who were being wrong had first gone to those exploiting them without getting things resolved. That is always the first step, mga kapatid. Eh. When you think someone wrong you, ano po ang gagawin ng mga taong uh, ginawa ng, ng mali? Ang unang gagawin nila, they will go directly to the person and try to get things resolved. That is Matthew 18.15. Yun ang dapat. Pag merong nagkamali sa'yo, punta ka dun sa tao at kung nasabi mo na yung complaint mo at walang nangyari, you will go to uh, the proper authority. So, at this point, sa talata po ng aklat ni Nehemiah, hindi po malinaw sa akin kung yung mga may utang ay pumunta doon sa kanilang pinagkakautangan. Hindi po malinaw sa akin kung yung mga slave ay pumunta o yung mga may anak na naging slave ay pumunta sa kanilang mga pinagkakautangan para bawiin yung kanilang anak. Wala pong ganong kwento eh hindi po sinama sa talata. Pero tayo po nando na sa punto na ang mga tao, they brought their complaint to Nehemiah. Or at least, he heard about it. No, hindi naman po agad na hindi sinabi ng talata na they they ano eh, they went to Nehemiah. Ang ang sabi po, narinig ni Nehemiah na may mga complaint. May mga complaint yung o complaint yung mga yung mga ano, yung mga tao sa mga sa ibang mayayaman. So there is a basic and yet often overlooked principle. A leader cannot deal with problems that he is not aware of. Kaya bigyan natin ng benefit of the doubt yung mga tagapanguna, yung mga leaders. Paano re-resolbahan ng leaders ang problema kung hindi nila alam? Kaya ito po yung unang dapat gawin, ipaalam. Sabihin i-air. Ngayon, eh, kung hindi talaga uubra, ayaw talaga kayong pakinggan, ni ayo kayong bigyan ng audience, ni hindi kayo mapapunta sa opisina o whatsoever, eh, use other means. Sulatan. O kaya kung talagang wala na, social media na. No? Para malaman na may problema. Ganun po nangyayari ngayon. Uso ngayon yun eh. Kapag hindi maresolbahan, ayaw ng barangay, ayaw ng, <laughs> ng munisipyo, saan pupunta? Pupunta kay Tulfo. Pagdating kay Tulfo, ayun. Ay, gusto niyo pang malantad yung mga problema niyo publicly, eh di ganun na nangyayari. Kaya ang church misan, ganun na rin. Kasi yung mga aggrieved, yung mga mahihirap, yung mga na, na mga taong hindi nakakakuha ng hustisya, nagpupunta sa Facebook, nagpupunta sa social media. Ang tanong, tama ba ito? Well, it gets matters worse it will make matters worse. Pero ang tanong, sino nagpalala? Yun bang mga taong aggrieve na wala na talagang mapuntahan, wala nang bibig, wala nang oh, ah, pagkakataong makausap ng ang hindi sumasagot na leadership o yung mga tao na na aabuso So kaya po, nangyayari ang mga bagay na ito. Pero bilang paalala doon sa mga tao, kapag kayo po, ay may grievance, no? Go to the proper authorities. Sometimes he cannot deal with problems. I'm talking about the leaders. He cannot deal with problems even when he is aware of them. Of course, hindi naman superman yung leader o yung authority na mareresolbahan agad ang problema mo. Pero at least, ipaalam mo sa kanya. Dahil kung hindi niya alam, hindi niya ito masosolb. Kung yun nga ibang problema ang alam na niya, hindi pa niya masolve, how much more yung hindi nakakarating sa kanya? Kaya, yun ang unang hakbang. Sa conflict resolution, go to the proper authorities. Amen? I am amazed at how people air their complaints to everyone except the leaders. misan po, na-post na sa Facebook yung complaints, minsan po nasabi na po sa ibang tao na i-chismis na at uh, they always have an excuse. Ano po? Misa sabihin eh, eh nag-air lang naman ako ng damdamin ko eh. Nagpahayag lang ako ng damdamin ko. I just need to air my feelings. Orang katwiran na eh, eh, hindi ko na sinabi kay pastor kasi si pastor sobrang busy naman yun eh. He will not listen to me anyway. So, anong nangyayari? They circulate through the church, steering up dissension and disunity. But the leaders don't even know that there is a problem. yon So, yun po yun. Kung hindi alam talaga ng leadership sa church na may problema, how can they solve the problem? Kaya yun ang una, biblical principle, na po, uh, you need to air your complaints to the proper authorities. Ibang usapan na rin naman, yung alam na nila, hindi at wala silang ginagawa. Pagdating sa ganun, ayun na talaga. <laughs> wala na. The best that you can do probably is to move out of that church. Na po. So, to talk to everyone in the church except those who can do something about the problem is just tearing up dissension and spreading gossip. Da po, or gossip. So, to resolve conflicts or problems biblically, Go directly to the person responsible and talk about the problem. If someone comes to you with a complaint, ask if he has talked to one of the concerned about the problem. If not, direct him to do so before he talks to anyone else. But many misunderstandings can be resolved at this level without. causing larger problems in the church. So, yun po. Minsan, totoo po yan kapag ikaw ang aggrieve, nakakapagod. Kapag ikaw po yung lagi nang makikiusap, tapos yung pinakikiusapan mo ay napakaraming red tape. No? Yung bang tipong simpleng-simple lang naman Pero wala, dadaan pa sa ubod ng habang proseso Na walang nangyayari, limipas ang isa, dalawa, tatlong taon, umabot ng siyam na taon, naku po, tatagal ka pa ba? Kaya pag ganun, ibig lang sabihin, hindi nila pinapahalagahan ang conflict, hindi nila pinapahalagahan ang problema, eh ano pang mangyayari? Ang pinakamagaling nga, eh ang maghiwa-hiwalay na. So, yun po yun. Po. Pero dito po, mukhang umubra ang ginawa ni Nehemiah ang strategy. Ano ba yung pangalawa? Number two, To resolve conflict biblically, leaders must deal with complaints in a biblical manner. Makinig po kayo mga pastor. Yung mga pastor, tayo po mga kapatid ang tagaayos ng problema. At kailangan po natin na ayusin ang problema in a biblical manner. Pakinggan nyo. No? Meron po kasi akong kilalang mga pastor. Po, kapag may problema ka, at inilapit mo sa kanya, babasahan ka ng katakot-takot na mga talata ng Biblia para ipamukha sa iyo na malika ka. Alam nyo, okay naman yon. Ang Bible ay for reproof, for correction. Pero minsan, mga kapatid, katulad ni Satanas, ginagamit din ni Satanas ang salita ng Biblia ang talata ng Bible para ano? Para lalo kang i-distort doon sa lakad at direksyon na nais ng Diyos sa buhay mo. Remember the temptation of Jesus? Si Satanas nga yung nagsasabi ng nasusulat, nasusulat. Alam niyo, ang dami kong kilalang pastor, mga obispong ganyan eh. Na Kina po? Kinakausap mo ng matino, ibabato sa'yo, talata sa Bible, ganito. Bakit hindi yung opinion mo? na naayon doon sa ilulutas ng problema. Create, you are creating more problems by giving biblical verses na madalas ay out of context. Wala sa, buti pa nga si Satanas eh. Nasa konteksto, nasa konteksto yung sinabi eh. Tumal, tumalong ka dyan. At ikaw ay ililigtas ng mga anghel. Tama naman yun eh. Talaga naman yun ang nasa sulat eh na ang pangin ang Diyos ay ililig ang ang anghel ay guide at uh, magbabantay sa Panginoong Yesu Kristo. Pero may mga kilala ako gagamit ng mga talata out of context. Babasahan ka ng mga verses out of context na hindi makakasolve ng problema. Hindi ko po sinasabing ang Biblia ay huwag gamitin sa pag-solve ng problema. Pero tingnan natin sa Bible papano ni nasosolbo ang problema in a biblical manner. Matthew chapter 18 kapag may problema ka sa iyong kapatid, anong sabi? Pumunta ka doon sa nagkasala sa iyo directly. O doon sa pinagkasalanan mo directly, iwanan mo handog mo. At pumunta ka sa kanya. That is the biblical way. Ngayon pagpunta baron, ang gagawin ba nung Nung nagka-problema ay magbabasa ng Biblia at ibabasahin ang babasahin yung Biblia doon. Hindi. Hindi ganoon. Ang sabi, matutong humingi ng tawad at matutong magpatawad. Minsan ginagamit ang Bible para ipagtanggol yung kanilang mga pinaninindigang sablay. Para maglumabas na sila'y Biblikal. Pero hindi. So dito po, yung mga complaints dapat dinidil biblically. Papaano mag-resolve ng conflict biblically? And I would like to show you leaders how Nehemiah did solve the problem. Ano pong sabi? Nehemiah is an example of godly leadership here. He could have told these people, magsilayo nga kaya busy ako eh. Bumalik na lang kayo sa ibang araw at pag-usapan natin ito. But Nehemiah realized that the problems were significant and the people were upset. So, ang ginawa ni Nehemiah, he interrupted his attention on the wall to listen and resolve this matter. Alam niyo po, minsan ng mga taong merong grievance, kailangan lang makinig eh. Kailangan lang pala mapakinggan, rather. Kasi yung may mga kabigatan sa kalooban, alam niyo po, nasubok na subok ko na yan. Napakaraming pagkakataon na ako po ay hihinga ng appointment for counseling, hindi ako nakakabanggit nga ng, isang, ng kahit isang talata ng Biblia. Minsan po, eh, hindi nga ako nabuklat na ng Bible eh. Hindi ko po sinasabi na hindi importante yon. Pero most of the conflict of our members in the church, ang solusyon lang ay tengang makinig. Minsan, hindi pa ho nakakapagsalita. Ang tingin na ng mga leader, kalaban to. Kontrabida ito. Rebelde ito. May problema sa attitude ito may character problem ito. Kaya ang gagawin, nakaredy na yung mga talata tungkol sa character problem, nakaredy na yung mga talata para sa unity, nakaredy na yung mga talata para sa para sa <laughs> surrendering to authority, submission sa authority sa halip na pakinggan hindi nagiging solusyon dahil anti-mano yung nilalapitang otoridad may preconceived notion agad at hatol hindi pa naman napapakinggan ko ano problema. Mabuti na lang po si Nehemaya, hindi mo pera, katulad nung iba. Yung pong iba, pag, pag, ang may complaint ay mahirap, naku po agad, wala na. Yung hindi na, wala, patay na yun agad. Kasi ang pinakikinggan nila yung mayaman eh. Ang pinakikinggan yung nagbibigay ng malaki, yung nagbibigay ng mga barong. No? O kaya nagpapakain parate. Eh yun ang nakakalungkot mga kapatid pag gano'n na simbahan. Yung may mga grievance wala, hindi na po napapakinggan. Buti na lang si Nehemiah hindi ganun. Kasi kung si Nehemiah, ito pong mga noble at mga mga matataas na taong ito, maaaring sila mga contributor sa resources para ipatayo ang pader. Pero napakamatuwid ni Nehemiah. Kahit na po itong mayayaman na ito, kailangan niyang sawayin at kailangan niyang tulungan ang mga nangangailangan. He could have told these complainers na bumalik na lang kayo. Busy ako sa pagtatayo ng pader. Hindi kayo ang aking pangunahing dapat pag-ukulan ng pansin ngayon. Now, ito po yung mga naging hakbang ni Nehemiah. Five things that leaders should do. Po, limang bagay na dapat ginagawa ng isang tagapanguna. Kung kayo po ay nagsusulat, eh, pwede niyo po sulatin, pero yung iba kung may pagkakataon po kayo, eh balikan niyo na lang po, i-record, Ire naman po ito, mapapanood niyo rin po ito sa YouTube channel ko later, yung tinig ng pag-asa. Pero ito po yung ginawa ni Nehemiah, five things. Number one, he got righteously angry. So may karapatan naman magalit ang mga leader. Pero ang tanong, yung bang pagkagalit ni Nehemiah kanino? Sa inaabuso o sa nang-aabuso? Ayan. So, mamaya, tatalakayin po natin isa-isa yan. Ano po? Pangalawa, he exercised self-control. Pangatlo, he followed the principles of biblical confrontation. And number four, he set a personal example of godliness. May number five pa. Mukhang mali lang yung pagkakasunod-sunod ko ng PowerPoint. Balikan po natin. So, unahin po natin yan. He got righteously angry. So, it may surprise some To read Nehemiah chapter 5 verse 6. Nabasa po natin doon Nehemiah got very angry when he heard these complaints. Nang marinig ni Nehemiah yung reklamo ng mga taong ito, nagalit po si Nehemiah. There seems to be two extremes in Christian circles today. Something that all anger is wrong. Sometimes Christians who think this, they deny they, their own anger. Yung mga tao na nagsasabi, mga pastor na nagsasabing maling magalit, mga bulaan at mga sinungaling. Kaya yung mga obispo na nagsasabing bawal magalit, masamang magalit, bulaan yun. Dahil nakita ko na rin ang mga obispong yung nagalit. Nakuha niyo po mga kapatid. So sa Biblia, talagang lahat tayo nagagalit. Ang katotohanan ng Biblia, si Moses nagalit, ang Panginoong Isu kristo nagalit. No po, ipinagtapunan nga yung mga mga ano tawag doon, la mesa doon sa money changer eh. kaya yung pagiging nagagalit ka sa katwiran hindi po yun kasalanan. May pangaabuso papayagan? May mga pagsasamantala papayagan? Kaya pag leader ka na lahat pinalalampas mo You are passive as a leader, pinahihintulutan mo sa loob mo naghihimutok ka, sa loob mo nang nanggigigil ka na, hindi mo lang magawa kasi duwag ang tawag sa'yo. Hindi ka, hindi hindi sinasabing ikaw hindi nagagalit dahil kay mabait, duwag ka lang. Kapatid, ganun lang 'yon. Kasi even Nehemiah in the verse nagalit, very angry ang term. Ano po even when it is evident to everyone else na nagagalit tayo sasabihin natin hindi ako nagalit magbubulaan tayo sasabihin hindi hindi ako nagalit bugso lang ng damdamin yun. ay ano tawag doon ano yung iba buying into modern psychology and say that anger isn't right or isn't wrong it is just is and they say we should express it and own it up. So the Bible clearly teaches na ang magalit ay hindi naman kasalanan. Ano po? Huwag lang lubugan ng araw yung ating galit. No? Jesus got angry at the hardness of heart of the Pharisee, Mark 3.5. But he did not sin. Ano pong ibig sabihin? If our anger is directed against the sinful treatment of others, and if we allow it to move, or if we allow it to move us toward constructive means to try to resolve the problem, I believe it is not sin. Pero yung kung galit mo ay magtutulak na sa'yo para patayin yung tao, para wasakin ang buhay ng tao, ay yun na yun, iba, ibang usapan na yun, yun na yun magiging galit. Yung tumataas ang boses, yung sumisigaw, nagbibigay ng reiteration, eh kung yun po ang definition yun ng galit, eh lagi akong galit. <laughs> kung mataas ang boses ang inyong definition ng taong galit, eh ako na nga yung laging galit. Pero nagkakamali kayo. Kasi hindi naman ako humahantong sa gusto kitang patayin o sa gusto kong patayin yung mga taong aking uh, kinagagalitan kung hindi nagtatama lang po ako ng mga kabuktutan, ng mga pangaabuso at ng mga pagtuturo ng maling aral. Yun lang po yun. So, if it involves some wrong committed against us it may be righteous but probably sinful selfishness and pride are mixed in it also so we should be very careful to examine the motives before God it is right to get angry about sinful practices such as child abuse such as pornography such as abortion racism and mistreatment of women, mistreatment of members in the church, it would be sinful to respond with violence. Tamang magalit sa pangabuso, tamang magalit sa mga walang katwiran, tamang magalit sa mga hindi tamang ginagawa, pero mali na humantong ito sa violence towards those who perpetrate such sins. We need to check ourselves to make sure that we direct our righteous anger righteously. Sinehemaya, galit siya, but he directed his anger righteously. So, makikita po natin ito sa susunod na nangyari. Paano niya ito ginawa? So, he exercised self-control na minsan talagang yung galit nakakahantong na sa pagsasalita ng hindi maganda. Yung galit nakakahantong na sa sa pagsigaw, no? nakakahantong na sa ibang emosyon. Before Nehemiah contended with the ones guilty of exploiting the poor, ang ginawa ni Nehemiah, Nehemiah 5.7, he consulted with himself. That is significant, mga kapatid. He didn't go off in a rage to blast those who were wrong. He stopped, cooled off, cooled off rather. Thought and prayed things through. And only then he took actions. Nehemiah, exercise self control. Proverbs 16:32 Tama ba? Proverbs 16:32 Tama po. Sabi po doon, he who is slow to anger is better than the mighty and he who rules his spirit than he who captures a city. We tayo all of us, especially the leaders. We need to exercise self-control when we get angry. That is what Nehemiah did. He got righteously angry, but he exer exercised self-control. Pangatlo, He followed the principles of biblical confrontation. Tandaan po ninyo mga kapatid, it's easy to get angry, but then cool off and do nothing. Nagalit po siya. In-exercise niya self-control. Maraming leader ganyan. Nagalit nga, pagkatapos na lumamig, wala na. <laughs> Tinigil na. Tandaan po ninyo, yung conflict hindi mo mawawala. Kahit na nag-cool ka na, kaya nga ganito lang ginagawa ng ibang mga leader eh. oh, lilipas din yan, palamigin lang natin. Huwag natin patulan. Pag pumatol tayo dyan, lalong mag-iinit yan. Kaya ang ginagawa, tama yung hakbang, hindi ka pinapatulan. Kaya nga ikaw, pag nag-cool down ka na, ituloy mo laban mo. Pag nag-cool down ka na, no, follow the principles of the Bible in confrontation. Kasi hindi pwedeng hindi iko confront Ito po ang kahinaan ng ibang mga leader, takot na takot magsalita. Alam na nilang mali yung pinagsasabi doon sa harapan. Wala. Ako po, kahit pigilan mo akong magsalita, isusulat ko ito kung ano ang mga bagay na maling ginawa mo. Gagawa ako ng paraan ipaabot sa'yo kung ano ang mga ginawa mo. I will not take it sitting down. Marami pong ganun sa loob ng simbahan ngayon. Alam na nila na, sabi nga, naguunggoy-ungguyan na lang eh. Maraming ganun, naguunggoy-ungguyan sa loob ng church. Umaga, kanya-kanya na lang kamutan ng likod. I will scratch your back, then scratch mine. Kung ano pakinabang mo sa akin, ganun din ang pakinabang na ibalik mo sa akin. Hindi ko po, hindi ko po alam kung papaano kayang tanggapin ng isang leader na yung prinsipyo't pinaniniwalaan mo, kinokontra ng kapareho mong leader tapos maghaharap kayong dalawa at magpapatupad kayo ng mga bagay na gusto mong implement. Either ang isa roon ang nambubuli at yung isa naman ay nagpapabuli. O kaya naman, yung isa ay uh, nangaabuso, yun namang isa ay nakikipag-compromise. Nakuha niyo po mga kapatid. So, Importante po rito, we follow the principle of biblical confrontation. At ito po ang ginawa ni Nehemiah. Nopo, it is especially difficult to confront those who happen to be rich and powerful. Paano mo i-confront yung pinanggagalingan ng sweldo mo? Paano mo i-confront yung may kapangyarihang tanggalin ka sa posisyon mo? Paano mo i-confront yung alam mo na mas mataas at makapangyarihan kaysa sa iyo. Paano kung may influensya at may pera? Nakatatapos lang nung appreciation Sunday eh, pa ng regalo sa'yo. <laughs> Tapos siya sabihan ka, tumahimik na kayo, wag na kayong magsalita. Sasalita ka pa. Hindi na, nabigyan kay. So, mga kapatid, nangyayari po ito. Nakakalungkot. Dahil may mga power, may kapangyarihan, ang hirap i-confront. Hindi po ba? So, si Nehemiah, hindi siya natakot. Kasi alam niya na tama yung ginagawa niya at biblically, kailangan niyang sabihan ang mayayaman na ito. So hindi po sinabi ni Nehemiah na na <laughs> baka hindi na nila ako suportahan. Paano yan pag hindi na nagbigay? Hindi wala na ako, wala na akong pakinabang. Kaya marami pong mga leaders takot na kumilos para i-confront yung mayayaman sa takot na mawalan. Pero anong ginawa ni Nehemiah? First, He privately confronted those guilty of mistreating the poor. Nehemiah chapter 5 verse 7. Privately. We do not know whether this involved a single meeting or a series of meetings and whether Nehemiah was alone or whether he took some trusted leaders with him. But the biblical pattern for resolving conflict is if your brother's, or brother's sin... or sins go and show him his fault in private if he listens to you then you have won your brother but if, if he does not listen to you take one or two with you as a witness matthew eighteen fifteen to 16 while nehemiah did not have our lord's teaching on this because it's a new testament panamanion the po. he seems to have followed this pattern. A pattern of private confrontation before any public confrontation. Alam niyo mga kapatid, may pagkakataon na pumunta po kami para pag-ayusin ng dalawang magkapatid na nag-aaway. Malayo po yung nilakbay namin. Hindi ko na po sasabihin kung saan. Pagdating po namin, hindi ko na rin sasabihin kung sino yung kasama ko. Pagdating namin doon, yung pastor ay nakaaway yung kanyang miyembro sa isang kapirasong lupa ang pinag-aawayan. So pagdating namin doon, yung kasama ko bumanat agad. Kinausap yung pastor at ang sabi doon sa pastor, eh, kailangan humingi ka ng tawad. Ikaw ang pastor eh. Eh, kahit hindi ikaw may kasalanan, ikaw dapat ang humingi ng tawad nagsalita yung pastor, eh paano ko naman, paano naman po ako hihingi ng tawad? Eh ako nga po yung babarilin, laging may dalang baril. At ako po yung ibinaranggay na nga po ako niyan eh. No? Ay, hindi, hindi po. Nagawa ko na po yan. Nagawa ko na po yung humingi ng tawad. This time, hindi po ako hihingi ng tawad. Nako, sabi nung kasama ko, eh na! Walang mangyayari dito, umuwi na tayo! May sabi ko, teka ho, teka, huwag tayong, tayong padalos-dalos. Atin munang tingnan at pag-aralan. Hindi ko pa sinabing mahusay ako sa pag-aayos, pero ako po nung gabing yon ay nanalangin. At ang aking panalangin, kinabukasan maaga akong gigising. At pupuntahan ko yung kapatid na nakaaway nung pastor. Pumunta ako doon, hindi ko nakahabaan. Sa madaling sabi, sa madaling sabi po, Napakaliit na bagay. Opo, naglabas po ako ng konting pera para doon sa bagay na yon, Para bumili ng konting simento, konting buhangin. Pero alam niyo po mga kapatid, Naayos ang problema yon at nagkasundo yung pastor at saka yung miyembro. Kailangan lang minsan matuto tayong sundin yung prinsipyo. Eh. Hindi pa dalos, -dalos. Akala natin lagi tayong tama sa pag-aayos ng problema. Eh tayo may problema, hindi natin maayos sarili natin. Hindi po ba? Kaya, ang tanong, did Nehemiah succeed in private? We don't know for sure, but probably not. There is no recorded response from the nobles at this point. So, ang ginawa ni Nehemiah dahil hindi nangyari privately, Nehemiah move to public confrontation. He called great assembly. asamblia na. Pag-usapan na sa assembly. Tingnan kung anong sasabihin ng mga tao. So hindi ma-resolve sa private, hindi ma-resolve sa personal na usapan, dinala to ni Nehemiah public confrontation. He called great assembly and spelled out the problem. He rebuked the leaders. Nehemiah 5.8 How? By pointing out how he and others had redeemed their Jewish brothers who had been sold to the nation. But now it was the Jews themselves na nagbebenta sa kanilang mga kapatid sa slavery. Pangaabuso ito. Pangaabuso ng mga nasa kapangyarihan. At dito mga kapatid, publicly na sinabi ito ni Nehemiah. Kaya, yeah. <laughs> 8.40 na mga kapatid. Pagpaumanin po nyo, pero, ah, uh, hindi ko po matatapos kasi yung anak ko po kailangan ko na pong ihatid talaga sa sa kanyang trabaho. Pwede po ba na ituloy na lang natin to bukas? Napakaganda po ng talakayan na to. Pag nung hindi na resolve ni Nehemiah privately, he went out public. Some think that Nehemiah is too harsh dito sa kanyang ginawa pero dito talagang he further stated that the behavior of this noble was not good in that their enemies would mock the Jews for their mistreatment of their own people tandaan niyo yung mga tao sa labas nakatingin sa ating simbahan yung mga tao sa labas pinanonood ang nangyayari sa sa loob ng simbahan kaya anong nangyayari ang simbahan ay laughing stock ng mga tao sa labas. Pinagtatawanan ng ibang mga tao ang mga Hudyo dahil sa nangyayaring ito. Kaya kung hindi ito i-resolve -re ng simbahan, lalong katawa sa paningin ng mundo ang simbahan. Dito po muna tayo at bukas po ipagpapatuloy natin 'yung pang-apat, he sets a personal example of godliness. At meron pa ang panglima yan. No. Sa so, bukas po natin 'yan ipagpapatuloy. Samahan niyo po muna akong manalangin. Maraming salamat po Panginoong Diyos sa umaga pong ito. Aking pong samot dalangin sa iyo ang mga bagay na aming pinag-aralan na naway magtulak sa amin sa pagkaunawa on how to resolve conflict within the church. At dalangin ko po ang aking mga kapatid, patuloy mong pagpalain ang mga may karamdaman ay iyong pagalingin. Ang mga may pangangailangan ay iyo pong tugunan. Ito po ang aming samot na sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen and Amen. Maraming maraming pong salamat. Makita po tayo bukas mga minamahal na mga kapatid sa ganito rin pong oras at uh, sa channel din po na ito. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel. Bukas na po ako babati uli God bless everyone.